Hi guys, good morning. Magpapakulo nga pala tayo ngayon ng malunggay kasi yun yung gagamitin ko kay Kimal. Struggle talaga sa akin guys ang pagpapainom ng gamot sa batang to. Inuubo kasi siya ngayon. Ang problema ko hindi naman kasi siya sanay na uminom ng gamot or kahit anong klase ng vitamin. Kaya nga ito na lang naisip kong paraan ng magpakulo ng malunggay na gagawin kong pinakang tubig pang timpla ng milk niya. Siya nga pala guys, si Kimal ngayon na 1.5 taon na. Until now, breastfeed pa rin naman siya. Pero, unti-unti ko na siya sinasanay sa formula milk para in case na umayaw na siya sa pagbe-breastfeed, at least sanay na rin siya uminom ng formula milk. Balik nga tayo ulit sa malunggay guys. Alam naman nating lahat na ang malunggay ay isa sa mga superfood. Although, sabi ng mga doctors, wala naman daw ang basis na nakakagaling talaga siya. Pero kasi si Kimal, hindi ko sinanay na uminom na agad ng gamot sa tuwing uubuhin at susipunin siya. Hindi rin naman kasi advisable na paunumin agad ang mga bata ng mga over-the-counter na gamot tuwing sisipunin at uubuhin. Meron kasi akong nabasa na ang katawan daw natin ay merong kakayahang paggalingin yung sakit natin nang hindi umaasa sa mga artificial medicine. Kailangan lang talaga nating palakasin ang ating immune system sa pamamagitan ng pagkakaroon ng healthy lifestyle. Kaya nga si Kimal, tuwing sumasama ang pakiramdam niya, nagmamalunggay muna kami. Nung infant nga siya, ang ginagawa ko dati kumukuha ako talaga ng fresh at malinis syempre na malunggay, tapos dinidikdik ko siya, tapos yung katas yun yung pinapainom ko kay Kimal. Super effective talaga siya kay Kimal kasi 1 to 2 days lang na pag inom niya nun, gumagaling siya agad. Pero ngayon ngang lumalaki na siya, hirap talaga akong painumin siya, kaya ang ginagawa ko na lang, pinapakuluan ko na lang yung malunggay, tapos yung tubig na yun yung pinapanglagay ko sa pantimpla ng gatas niya. At napansin ko nga guys kay Kimal, simula lang infant siya, pero bati lang. At sa awa ng Diyos, madalang lang talaga siyang magkasakit guys. May time nga din guys na kapag tuwing lalagnat siya, hindi ko siya agad-agad pinapainom ng paracetamol. Pinupunasan ko lang siya ng basang Bimpo na may konting suka. Normal lang naman kasi guys na ubuhin at sipunin tayo dahil nga sa panahon. Kusa lang daw gagaling yan after 7 to 10 days nang hindi umiinom ng gamot. And proven ko yan kay Kimal. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, hindi ko siya pinapainom agad ng gamot kapag inuubo at sipon siya. At ang galing kasi after ilang days, nawawala rin yung ubot sipon niya nang wala naman akong ginagawa. Pinapainom ko lang siya ng maraming tubig. Tsaka yun nga, yung malunggay. At least, diba, natural way siya. Walang halong artificial. Kaya guys, try nyo na rin ito sa mga anak nyo. Kung nahiyang si Kimal, malay nyo, hiyang din yung anak nyo. Ang hirap kasi na panay artificial medicines na lang ang tinitik ng mga anak natin. Masyado pa silang maliliit. Kawawa naman ang mga kidneys nila. I'm not saying guys na hindi pa nakatikim si Kimal ng artificial medicine. Kasi nung lumagpas na ng 10 days yung ubot sipon niya, pina-check up din namin siya sa doktor. Tapos, binigyan siya ng antibiotic. Kasi guys, pag ganun daw, pag tumatagal na yung ubo, big sabihin may bacteria na kailangan na ng antibiotic. Pero sa awa ng Diyos, once or twice lang ata nangyari yun. Simula nung baby siya hanggang ngayon. So, yun lang guys for today's video. Thanks for watching. Bye!